Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon ay kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, si Jesus ay nagtungo sa lupain ng Hudeya at nagtuloy sa ibayo ng Ilog Hordan. Muli siyang pinagkalipumpunan ng mga tao at tulad ng dati, nagturo sa kanila. May mga pariseyong lumapit kay Jesus. Ibig nilang masilo siya, kaya't kanilang tinanong, Naayon ba sa kautusan na hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa? Tugon niya, Ano ang utos sa inyo ni Moises? Sumagot naman sila, Ipinahintulot ni Moises na hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa matapos bigyan ng kasulatan sa paghihiwalay. Ngunit sinabi ni Jesus, dahil sa katigasan ng inyong ulo, kaya niya inilagda ang utos na ito. Subalit sa pasimula pa, nang likain ng Diyos ang sanibutan, nilalang niya silang lalaki at babae. Dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at magsasama sila ng kanyang asawa at sila'y magiging isa. Kaya hindi na sila dalawa, kundi isa. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Pagdating sa bahay, ang mga alagad naman ang nagtanong kay Yesus tungkol sa bagay na ito. Sinabi niya sa kanila, Ang sinumang lalaking humiwalay sa kanyang asawa at mag-asawa sa iba, ay gumagawa ng masama sa kanyang asawa. Siya'y nangangalunya. niya. At ang babaeng humiwalay sa kanyang asawa at mag-asawa sa iba ay nangangalo niya rin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay biyernes, ay kapitong linggo sa karaniwang panahon. At sa usapin natin ngayon, di ko alam kung ilan po sa inyo ang parang natutuwa din. No? Katoliko pero natutuwa at sangayon sa sumusulong na batas na tinatawag na absolute divorce. Dati divorce lang. Ngayon mayroon pang absolute divorce. At marami sa ating mga katoliko ang sumisigaw at nakikisigaw nang hindi naman talaga lubusang naiintindihan kung anong ibig sabihin ng absolute divorce. Wala lang, basta divorce, hiwalay na. Pwede nang hiwalay. At kapag hiwalay na, ang nasa isipan nila, pwede na ulit mag-asawa. Pwede na nga ba talaga? Bakit naghihiwalay? Kasi nagkaproblema, Kasi may problema. So, ang divorce ba ang solusyon? Iyon yung madaling solusyon para sa kanila. Pero hindi talaga yun ang solusyon. Kasi kung mamalikan natin, bakit nagka-problema? Bakit nag-aaway? Babalikan natin yung sa unang pagbasa, hindi tumupad sa pangako. Nagsinungaling sa umpisa pa lang. Kaya nga sabi, di ba, sa sulat ni Apostol Santiago, oo kung oo, hindi kung hindi. Oo ba talaga? kung maalala niyo po, no, karamihan sa mga gusto ng divorce ngayon, ito yung mga nagpakasal ng Napakagrande. Ito yung mga sikat. Mga politicians. Kasi yung iba, hindi ko alam, no? nakakatuwa lang. Gusto nilang divorce. Pero hindi naman sila talaga kasal. Applicable yan para sa mga nagpakasal. Yung mga nagsasama lang, live-in, hindi to applicable sa inyo kasi anytime, noon pa, dapat naghiwalay na kayo. O, babalikan natin dahil lang hindi tumupad sa pangako. Either hindi mo talaga duto pa rin dahil sa umpisa, kunyari lang mahal nyo ang isa't isa. Pinilit lang eh. Di ba? Pinipilit. Kasi ngayon, ang sabi, kapag nagkaroon ng divorce, ang isang taong divorce ay pwede na ulit mag-asawa. pwede na maging legal. So nasaan na para 'di ba iiwasan lang ng tao na kasi kasalanan ang mga lunya. So nasaan na yung pangangalunya? So kung ang isang tao, babae man o lalaki, ay papatol sa iba, 'di ba may kaso 'yan, bigamy. So anong magiging solusyon? Magfo-file ng divorce. Para hindi nakasuhan, So, kukontrahin ngayon ang batas. Parehong batas, kukontra, magkukontrahan sa isa't isa. At sasabihin ninyo, no, sasabihin ng mga sangayon, para maging masaya na sila. Hindi sila nagig gumagawa sila ng lalong ikalulungkot ng marami. Akala nyo lang, kayong magiging masaya kasi magiging malaya na kayo ulit. Dahil pwede ka nang pumatol sa iba, mag-asawa sa iba hindi nyo ina-address yung problema ninyo sa utak, yung problema ninyo sa emosyon, yung problema ninyo sa pera. Hindi ina-address. Kaya kapag pumatol sa iba, same pattern, same cycle, and then kapag hindi na magkasundo, magihwalay ulit, magpa-file na naman ng divorce para maka, hindi nga makasuhan ng pangangalunya. So, guguluhin lang natin ang ating mga buhay lalong-lalo lalo na po isipin niyo po no kahit na yung mga anak na mga naghiwalay na malaki ang epekto nito sa inyo aminin niyo man o hindi makita nyo man ngayon o hindi, pero nagkakaroon nito ng epekto sa mga anak na galing sa magulang na naghiwalay kasi sila mismo nagkakaroon ng trauma na pagdating ng araw, baka ganito din ang gawin sa akin. Kaya sa simula pa ng relasyon, wala nang pagtitiwala. Ano ba? Kaya yeah, kung hindi ka talaga capable na mag-asawa, huwag kang magpakasal. Sa mga babae, suriin ninyong mabuti. Ano bang ba utak ng lalaking yan? Sigurado ka ba talaga? Ano nang gagawin natin? Ito. Hintayin nyo na lang. Kasi may katapusan na naman yung pag-aasawa, di ba? Pag namatay na ang isa sa inyo, tapos na. Pwede ka na ulit mag asawa Huwag nyo lang papatayin. <laughs> Kasi ibang kaso yun, di ba? Ibang kaso yun. Till death do us part nga, di ba? Hanggang kamatayan lang. Pag namatay na, wala na. Pwede na ulit. Pero yung sinasabi nga natin, yung dinadahilan na abusive, kasi dapat nakita mo na yan noon eh. yung mga red flag red flags na yan eh. No, diba? kahit nga babae war freak, di ba? Kasi merong hindi ina-address. Kaya nga bago kayo magpakasal, dumaan muna kayo sa psychiatrist, psychologist, kung ano ba. Maka merong mga itinatago ng mga issues. Na matitrigger trigger kapag nagsama na kayo. Kapag nagsasama kasi Diba, mga babae, hindi pa rin nagbubunga nga. Diba, kasi wala pa lang kasi eh. Kaya akala nung lalaki, behave. Pero pag nag-asawa na, sasabihin ng babae, oh, bawal yan, huwag mong gagawin, huwag ka nang lalabas, huwag ka nang... So yung lalaki naman, sasabihin, nasasakal ako, maghiwalay na lang tayo. Hmm. Ano yung minsan sa umpisa pa lang, kahit no? sa maikling minuto lang natin, no? Kung hindi nyo kayang pag-isahin yung inyong mga ari-arian, huwag na kayong magpakasal. Kasi nga, di ba, magiging isa. Ano man ang iyo, akin. Ano man ang akin, iyo. Isa. Eh ngayon, hiwalay tayo. Sa iyo, ATM mo. Sa akin, ang ATM ko. Eh paano? Pag nagpapakasal, di ba? Ibinibigay ko sa iyo itong aking, yung aras, di ba? Bilang tanda ng aking pagpapahalaga sa iyo. Sabi naman ng babae ay, tinatanggap ko ito, nangangako akong magiging iyong katuwang. Eh bakit pinauuso natin yung mga prinap-prinap? Na anuman yung naipon ko nung ako'y dalaga, akin lang yon. Hindi natin pag paghahatian. Kung maghihiwalay man tayo, hindi yan kasama. So sa umpisa pa lang, mayroon ng isip na hindi tayo magtatagal. O eh, bakit pa kayo magpapakasal? Tapos yung isisigaw natin, gusto natin diktahan ng Diyos. Pero malinaw naman po sinabi ni Kristo, ang pinagsama ng Diyos, huwag paghiwalayin ang tao. So sino ang nagsama sa inyong dalawa? Ang Diyos ba o yung tao? Pag sinabi kong tao, si mayor ba ang nagsama sa inyo? Pwes maghiwalay kayo. Pero kung ang nagsama sa inyo, ang Diyos, sa sakramento ng kasal, Kasalanan natin kung hahayaan natin, pananagutan natin kung hahayaan natin na sila ay mapaghiwalay ng tao Naiintindihan ba kahit pa Parang may maisagot kayo sa mga nagsasabing na no, seemingly, kawawa naman sila eh, tulungan natin, payagan na natin na maghiwalay. Kawawa naman, malungkot eh. Hayaan mo nang kayo lang yung malungkot. Hindi yung buong pamilya ninyo, buong anak ninyo at yung magiging anak nila magiging malungkot. Dahil lang sa ginawa ng disyo, ginawa ninyong decision. Nangako ng kayo pero hindi natin tinutupad. Oo kung oo, hindi kung hindi. ano, magmo ba tayo o ano? laging isipin, hindi na ito tungkol lang sa anong magiging epekto nito. Kasi sa mga gumawa at nagpupumilit, no? gumawa ng batas na ito, kung sakali man na ipayagan ng gobyerno natin ito, dadalhin nyo sa hukay ang epekto ng kasalanan ito. Wala na tayo sa mundong ito. Wala na kayo sa mundong ito yung kasalanan nandiyan pa at mananatili hanggat di natin sinusunod ang sinasabi ni Jesus na kapag pinagsama ng Diyos, wag paghiwalayin ng tao. Amen.